PRO1 Sound on Tape. Ang pagkakahuli sa isang aktibong pulis sa ginanap na bypass operation sa bayan ng Asingan ay patunay lamang ng mas pinaigting na kampanya ng Police Regional Office 1 laban sa iligal na droga. Patunay din ito na hindi natin hahayaan ang sinumang sumisira sa integridad ng ating kapulisan, lalong-lalo na sa Region 1. As what I have said during my assumption as the Regional Director, I have zero tolerance to erring PNP personnel, especially those who are involved in illegal drugs. I will make sure that he will face the consequences of his action to the full extent of the law, and appropriate charges will be filed against him in court. Dapat nating itaguyod ang hustisya at disiplina sa ating hanay upang mapanatili ang tiwala at kumpiyansa sa atin ng publiko. Maging halimbawa tayo ng tunay na paglilingkod sa bayan.